itong Aqua Moisturizer at itong kanya Makeup Primer. Next ay gagamitin ko itong Enough Collagen Whitening Moisture Foundation. Gagamitin ko itong Everbala na Concealer Stick in the shade Light. For my powder ay gagamitin ko itong Focal Face Powder. Gamitin ko itong MAC Eyebrow Powder at itong Anastasia Beverly Hills Deep Brow Pomade.
Next ay gagamit ako ng concealer para mas maging malinis yung kilay. For my eyeshadow ay gagamitin ko itong Take Me Back to Brazil eyeshadow palette by BH Cosmetics. Tinapos ko na yung eye look ko off cam at naglagay na din ako ng black and red eyeshadow sa ilalim ng aking mga mata. Ginamit ko ang aking eyeliner para gawin itong mga parang vines. Gagamitin ko itong NYX Highlight and Contour Pro Palette. Next ay gagamitin ko itong MAC lipstick in the shade Russian Red. Next ay nilagyan ko ng black eyeshadow ang aking lipstick at nilagyan ko din ng lip gloss para mas maging dark. One eternity later.